Okay mga team, good morning. Nandito tayo sa Batangas ngayon. Ang issue nito is no crank, no start. Ito. Ang papalitan natin ay starter motor. At yung pakita mo yung starter motor natin. Starter motor, ayan. Okay. Ganyan tuturo natin kung paano magbaklas. Okay, umpisa na chip. First step, battery. Kailangan tanggalin. Negative lang pwede na. Tapos yung airbox natin. Okay. Tanggalin natin tong reserva. Ang kailangan lang dito, dukutin. Ayan. Ito yung starter motor niyan. Tanggalin muna natin yung dalawang wire. Ayan. Isang 12 saka isang 8. Sige, tanggalin mo yung chip. Ay, yung mga parts. Okay. Tinanggal muna natin yung sakit ng knock sensor para hindi tamaan pagka binaklas natin. Yan, dalawang tornilyo lang naman yan. Isang 12 saka isang 8. Yan banda sa starter motor. Tapos syempre, kailangan natin tanggalin muna natin yan. Make sure na hindi nakakabit yung battery. Kasi mag-spark yan. Okay, tanggal na yung 12. Then next natin yung 8. Okay, ang next na natin yung pinaka-bolt niya. Okay, tanggal na yung socket. Kasunod na natin itong bolt. Ano sukat yan, Chip? 18. Yan, 18. 18. Ayan. Dalawang bolt lang yan. Isa din sa ibabaw ng starter. Ayan. Tubo.
Tong tubo. Tubo. Ah. Ayan, ayan yung bolt niya. Ayan, 18, saka yung sa baba niyan. Tapos hahatakin na lang palabas. Okay lang. Abot ba, Chip? Ano, Chip, abot yan? Abot yan. Andyan yung G sa'yo? Wala. Andyan na? Wala daw. Hindi mo sabi. Bana sa ano? Nasa shop. Kaya ko sa kanya nandun sa patrobol. Hindi pa naman ako lumalapit eh. Huwag mo na hanapin tong, natanggal na nga eh. Tong, huwag mo na hanapin, natanggal na. Ayan. Ayan yung 18. Bali, 2 bolt lang yan. Kung mapapansin nyo, ito yun. Saka ito. Ayan. Bali, 1 bolt, 2. Okay. Baka kayanin rin. Ayan na may isa. Universal joint. Gusto mo? Sa baba. Sa baba na lang. Sige. Tang, asan na yung ano mo? Tang, yung, ano ba tawag dito? Higaan natin. Yan guys, andito tayo sa Batangas. Yan. Sa Batangas tayo. Higaan. Kanina pa tapos to. O, kaway ka muna dyan, o. Walang yes. Kanina pa po naghahanap ng higaan. Ngayon, yung unang tornilyo na 18 sa taas, natanggal natin sa ibabaw. Tapos yung isa naman sa ilalim natin tatanggalin. Para mahugot natin mismo yung starter motor. Nissan Grande V. Kumukuha lang sila ng higaan, mga kating. Nandito kami sa Batangas. Yan. Tapos may gagawin pa kaming 4 na unit pa yata o 5 unit pa. Home service. Yan. Kaya tanggal na natin, mga katil. Ayan. Okay. Okay, tanggalin mo na yung chip. Tanggalin natin to. Okay. Tapos, hugutin lang natin itong starter motor. Dahan-dahanin lang natin paghugot. Kasi, baka tamahin sensor. Ito sensor. Yan, dahan-dahanin lang hugot. Ayan, nahugot na natin. Tapos, Kung nga, ang hirap ng one hands. Ayan, iwasan na yung knock sensor para hindi maputol. kaya ganyan, madaling dukutin sa pag nakalift talaga. Sa ano, Mm. sa ilalim ng undo. Ito, dyan talaga. Diyan talaga sa ibabaw talaga. Mahirap pa daan sa ilalim. Ilalim. Okay.
mga team. Ito na yung starter motor. Okay, maraming salamat. Kawin mo na dyan, Chip, oh. Sir, kaway, sir. Ayan, sir. Otong. Okay, paalam mga team. Ganun lang po kasimple magbaklas. Pag magkakabit kayo, same procedure lang din. Thank you. God bless.